Sa ulo ng mga nagbabagang balita, pagbebenta ng muma o nganga sa Baguio City balak ipagbawal, mga nagtitinda umalma. Pagtataas ng kaso ng pang-aabuso at pananakit tututukan sa Baguio City. Kapamilya ng 4 na sakay ng nawawalang Cessna 206 plane may panawagan sa pamahalaan. Pagdiriwang ng ika-4 na Budong Festival ng Kalinga umarangkada na. At tomato spread, nakikitang solusyon sa overproduction ng kamatis. Bagamalam, Amianan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Mas paiigtingin sa Baguio City ang mga hakbang laban sa pananakit at pang-aabuso. Narito ang balita. Sa pagbabalik operasyon ng mga clubs at resto bars sa Baguio City, kapansin-pansin daw ang muling pagdami ng kaso ng mga physical injuries mula dito. Kaya ito ngayon ang tututukan ng BCPO. Of course, pumupunta yung mga customers dyan to chill or drink some sort of liquors. And as a result, minsan, pag nalasing, both parties or among the parties na nandun sa mga establishments, minsan nagkakaroon ng commotion resulting to physical injuries. Bukod dito ay ang mga kaso ng sexual assault. Noon lamang kasing Enero, nakapagtala na ang lungsod ng 3 kaso. Or yung VAUSI cases, that is being referred to WCPD. So catering unit lang tayo. What I mean is, tayo yung first responder, but eventually, we turn over it to WCPD. So sila nagkikater. Madalas sa mga resto bars at clubs din ng lungsod ito nagaganap. Isa pa sa babantayan, ang kaso ng panggagahasa. Noong nakaraang taon, Baguio ang nakapagtala ng pinakamataas na datos nito sa rehiyon sa bilang na 45. Sa pagpasok ng taon, 3 na muli ang bagong kaso. Doon sa reported na cases, hindi naman lahat ay napupunta sa amin sa DSWD. May mga reported cases yan na diretso sa PNP or diretso sa barangay, pero hindi nakaabot sa amin. Very open naman po ang opisina for assistance whenever they are requesting naman po for assistance from the DSWD. Mas paiigtingin naman ng iba't iba pang ahensya ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga karapatan ng mga kabataan at kababaihan, pati na rin sa mga ipinatutupad na batas sa lungsod. Maging ang curfew hours, mas tututukan ng PNP Baguio lalo na't dagsaan na naman ang mga bisita sa lungsod na madalas ay pumupunta sa mga resto bars at clubs. Rem de Guzman para sa Luzon Headlines. Inalmahan ng mga tindera ng muma o nganga ang planong ipagbawal ang pagbibenta nito sa Baguio City. Ito ay dahil umano sa mga isyong pangkalikasan. Magbabalita Charles Limon. Namakyaw kanina ng mama o nganga si Renato. Hilig niya daw kasi ang pagunguya nito at mas mainam daw ito kaysa sa paninigarilyo. Mas stress ka, kaya mga ti ko ag mama, nakarkaro ko no, dati kunwari dati problema, dati lang ti pagngalam lang dati tanong may ka, damdamaman. Isa sa mga nagtitinda nito si Marlene. Minana pa niya mula sa kanyang mga magulang ang negosyong ito. Nakuino 3. Talaga nga dadato yun nga kwa. Ada pa dyan maharli ka. That is spitting ko da dyan. Ada spitting ko amin dito eh. Talaga nga traditional gamin nga ko ti natives na gito Highlanders. Mahalaga raw ito sa kultura ng mga indigenous peoples sa Cordillera. Culture nila na parang kasi pag malamig, nagpapainit yun sa katawan nila. Upang matiyak ang kalinisan, nakabantay ang Public Order and Safety Division ng lungsod sa mga irresponsableng dumudura ng mama o nganga.
It was the mayor because you will have seen that he does his timely inspection of different parts of the city, especially the public market, napapalagi siya dyan. At ang nakikita niya lagi is yung mga red stains, no? On posts, on the gutter, everywhere. It's really becoming a problem. It's a problem on sanitation. Ayon kasi sa Ordinance Number 35 ng lungsod, ipinagbabawal ang pagngunguya o pagdudura ng mama sa mga pampublikong lugar at sa loob ng pampublikong sasakyan. Some MoMA users are spitting on bottles, no? Spit on supposedly hindi dapat visible yung spit from the inside. That's part of the ordinance. So medyo may onting tolerance ng ganun kasi kahit paano nako-contain yung dura. However, pag wala tayo dyan, mabilis ang dura. Yan po ay mahirap talaga hulihin because tumatiming po talaga sila. Pero tinitignan ngayon ni Mayor Benjamin Magalong ang posibilidad na ipagbawal na ang pagbebenta nito sa lungsod. Bagay na inalmahan ng mga nagtitinda. Tinda namin. Ano ititinda namin? Ano ititinda natin? Paano kami? Siyempre wala kaming magagawa kung yun ang magiging isang law. Wala kaming magagawa. Although affected din ang kabuhayan namin. Ayon naman sa Sangguniang Panglungsod, kailangan lang ay paigtingin ang implementasyon ng nasabing ordinansa. The chewing, you cannot also remove that because it's a hereditary to some of the indigenous people, no? But you have to have a container to put what they have coming from their mouth. Ang ginagawa ng iba, di ba? Akala mo ito. Pag itawak-hawak nila, may kulay pala yung laman, mama. Sa ngayon, pag-aaralan pa ng Executive Department ang nasabing ideya bago ito i-endorso sa Sangguniang Panglungsod para sa pagbalangkas ng ordinansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ibinida sa State of the City Address ng San Fernando, La Union ang mga proyektong kanilang inilunsad para sa pagbangon ng syudad mula sa pandemya. Magbabalita Jose Robert Inventor. Mga programa, trabaho at oportunidad. Ito ang ibinida ni Mayor Hermenegildo Gualberto ng pamahalaang lungsod ng San Fernando, La Union sa State of the City Address. We tried our best to survive together and rebuild our home. We executed various efforts and played our roles in reviving what we lost. Upang makabangon mula sa pandemya, inilatag niya ang mga plano para sa pagpasok ng mga mamumuhunan sa lungsod. Sa inaasahang pagpasok ng mga bagong establishmentong ito, magkakaroon ng mas maraming job opportunities na makakatulong sa ating pag-unlad. Aabot sa halos 20,000 trabaho ang maiaalok ng mga proyektong ito, hindi lang sa lungsod, pero para sa buong probinsya ng La Union. Pinagtuunan rin ng pansin ng lungsod ang sektor ng agrikultura gaya ng pamimigay ng makinarya at alok ng mga makabagong teknolohiya. Di makalmat itikita dagiti kakabsat tayo kaputang imato kanimado ti produksyon may panggap ti support services ken ti investment tayo kadagiti kabarbaro ken high-tech a makinarya ana ited. Dahil dito, humigit 8,000 metriko tonelada ng bigas ang naani sa lungsod noong 2022. Tumaas rin ang produksyon ng isda, baboy at manok sa lungsod. Asahan pa raw ang iba't ibang proyekto at mga programa para sa pag-unlad ng lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, kapamilya ng 4 na sakay ng nawawalang Cessna 206 plane may panawagan sa pamahalaan. Kung ano ito, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nananawagan ngayon sa pamahalaan ng karagdagan pang tulong at aksyon ang isang kapamilya ng nawawalang Cessna sa Isabela. Narito ang update sa report. 14 na araw o 2 linggo. Ganyan na katagal nawawala ang Cessna 206 sa Isabela na may sakay na 6 na katao. Kabilang dito ang 2 anak, kapatid at pamangkin ni Ana. Magulang ako ramdam ko kung talagang wala na sila, pero hindi Pati yung mama ko, ay yung anak niya nandun, yung kapatid ko, hindi nila namin nararamdaman. Pero ang pag-aalala, grabe, tumapatay talaga. Anya, panahon na para mas lawakan ang area ng paghahanap. 20 kilometers radius na yan siguro naman. Nung wala silang nakita, dapat kumuha sila ng ibang way. Or ng ibang kasi may nagsasabi nga daw sa kanila, nandito, nandyan. So wala namang masama kung sundin natin yung mga nagsasabi na may nakita silang ganito, may nakitang ganyan. I mean, kung makakatulong naman kasi nasayang po yung 2 weeks tagal. Sagot naman ang incident management team. We are doing our work based on science and logic. Okay? Naparing nila yung isang phone ng isang pasahero. Ang range ng cell site na pumitik ay 15 kilometers. Pero ginawa namin 20. Kung lalabas kami, wala kaming justification. Anong basis ng paglabas namin doon sa area? Paglilinaw niya, lahat naman umano ng tips mula sa labas ng 20-kilometer radius ay kanila pa ring sinusuyod para makasigurado. Isa pa sa mga kahilingan ni Ana ang paggamit ng mas advanced na teknolohiya para sa paghahanap. Yung governor ng Isabela, humingi ng tulong sa ibang bansa, which is, sinabi ko na yun from the start na humingi tayo ng tulong. Kasi kung equip sa mga ganong terrain. And then, yun nga, isi-suggest ko rin yung Attorney Coronda. Tapos ngayon, ganun din pala ang gagawin nila. Bakit pinatagal pa nila ng ganito katagal bago sila humingi ng tulong? Walang basis Wala kaming alam na technology na meron sa labas na hindi nawala tayo dito. Okay? Kung meron man, ginawa na sana namin. Hindi naman kami tatanga-tanga na o kaya na parang ini-ignore namin yung mga bagay na yun. Hindi. We study,
We asked around. Meron bang technologies sa ibang bansa na existing na hindi natin alam? Patuloy pa rin naman ang pagdagsa ng mga tulong mula sa iba't ibang ahensya. Sa ngayon ay may isang parte pa raw ng 20-kilometer radius na hindi pa naiikutan ng aerial inspections dahil sa makapal na ulap. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Naging makulay naman ang pagdiriwang ng ika-4 na Budong Festival sa probinsya ng Kalinga. Ating silipin ang mga tagpo kay Charles Limon. Napuno ng sayawan ang pagbubukas ng ika-4 na Bodong Festival ng probinsya ng Kalinga. Kahapon, ginanap sa Tabuk City ang opisyal na kick-off program ng pagdiriwang. Lion that has hibernated during a winter season, they come out from their dens. Like these lions, we are strengthened in spirit, empowered, renewed, and vibrant in our quest to start life over. Gamit ang mga bamboo instruments, ipinamalas ng bawat bayan ang kanilang mga katutubong sayaw gaya ng patungok ng Tanudan Kalinga, tungatong ng Tabuk City, at patangog ng Pasil Kalinga. Nakisaya rin sa pagdiriwang ang National Commission for Culture and the Arts. Through festivals, they instill a sense of community and something to look forward when things get dark and dull. Through this celebration, it has helped us keep connected to our roots, our values, and our history. Ipinakilala rin ang 15 kandidata na maglalaban-laban para sa titulong Miss Kalinga 2023. Gaganapin ang Coronation Night sa ika-14 ng Pebrero sa Kalinga Sports Complex. Sa ika-15 naman gaganapin ang highlight ng pagdiriwang. Ito ang Awong Chigangsa, Agtuon, Chibanga o Call of Thousand Gongs, the Dance of a Thousand Pots. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kung minsan meron tayong mga relasyon na hindi naiiwasan, nagkakaroon tayo ng stepson or stepdaughter. And the only question today is, can you adopt a stepchild and make him your legitimate child? Doon sa Section 23 and 24 of Republic Act 11642. This is otherwise known as the Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act. Ang sabi nila, pwedeng i-adopt ng father yung kanyang stepson or father and mother, yung kanilang stepson, provided that if he or she is above 10 years old, kailangan ng consent ng natural mother. Aside from that, if he or she is 10 years of age or over, kailangan din ng consent ng batang gusto nyong i-adopt. And of course, yung tinatawag nating consent from the biological parents refers to yung mother ng bata. Because yung ang nag-a-adopt is the father of the
child. And kung wala yung mother, then yung merong substitute parental authority over the child. And 10-year-old and above, kailangan ng consent. Kung may mga anak yung mag-a-adapt na over 14 years old, then kailangan din nilang mag-consent. And of course, yung asawa mo, kailangan din siyang mag-consent. So based on that, you can legally adopt ang isang stepson and bring him to legitimacy to your family. Of course, yung mga heirs ng mag-a-adapt, yung kanilang heir magiging legitimate, so that will affect the inheritance among the children who will be left because kasama na siya sa sharing. Susunod, tomato spread, solusyon sa overproduction ng kamatis sa bansa. Ang detalye, abangan. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nakikita ngayong solusyon sa overproduction ng kamatis ang paggawa ng tomato spread. Kung sino ang nakaisip nito, alamin kay Jose Robert Inventor. 3 hanggang 8 tonelada ng kamatis ang naaani ng mga lokal na magsasaka sa Ifugao kada araw. Yun lang, dahil sa mababang demand dito, kadalasan raw ito'y naitatapon. It really is painful for me to see na may mga tinatapon na mga tomato. And that's what made me realize na this farmers' goods should not be put into waste. So we have to find out what would sustain their product. Kaya naman ito ang naging inspirasyon ng 29 anyos na agripreneur mula Banawi, Ifugao na si Justina. Siya kasi ang nasa likod raw ng kauna-unahang tomato spread sa bansa. Almost 3 to 8 tons per day. So that's too much to waste, diba? So why don't we at least process something? If we cannot process everything, at least we can process something or maybe a few just to start. Inaabot ng 36 na oras o isang araw at isang gabi ang pagpoproseso nito. Sekreto umano ang paggawa nito. Sa ngayon, ibinibenta pa lang niya ito sa lokal na merkado. I came up with this tomato spread after researching on if there are any existing local tomato spread in the country. And then I found out that there was no, wala pa. So sa ngayon, plano niya pang mapalawak ang distribusyon ng produkto at makatulong sa pagresolba sa overproduction ng kamatis. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Tampok naman sa isang simbahan sa Bacolor, Pampanga, ang aabot sa 100 Santo Niño. Atin niyang silipin kay Gracie Rutao. Halos 100 imahe ng Santo Niño ang tampok sa San Guillermo Parish, ang Sunken Church ng bayan ng Bacolor sa Pampanga. Makikita ang iba't ibang mukha bihis sa titulo ng Batang Jesus na sumisimbolo ng kamusmusan at saya. Tulad ni Santo Niño del Santísimo Sacramento na may hawak na banal na Eucharistia at mga ubas.
Niño Jesus ng Kapayapaan o Niño Jesus Prinsipe ng Kapayapaan na may hawak na puting kalapati, Santo Niño de las Flores na may hawak ng mga bulaklak, at Niño Jesus El Buen Pastor, ang batang pastol na si Jesus. Hindi masusukat ang debosyon ng mga kabalen sa banal na Batang Jesus at ang exhibit na ito ay nagpapakita rin ng pananampalataya at pag-ibig ng pamilya tulad ni Lady Lynn na binitbit ang asawa at anak at bumiyahe mula bayan ng Florida Blanca para masilip ang imahe ng Santo Niño. Ano po siya, okay siya, maliwala sa paningin. Napakagaan sa pakaramdam na nakarating ulit kami sa haba ng biyahe. Makikita rin ang imahe ng Santo Niño de Mayor Dolor na may hawak na panyo habang umiiyak. Santo Niño de los Angeles na may kasamang mga anghel. Dormido Niño Jesus ning Santissimo Rosario, ang imahe ng Batang Jesus na tila natutulog katabi ang rosaryo. Niño Jesus de Nazareno, ang batang bersyon ng Jesus Nazareno. Santo Niño de Pescador na may bitbit na mga isda at may hawak na sagwan. Tampok din dito ang imahe ng Santo Niño de Talapagobra o Batang Jesus na manggagawa na may hawak na wrench, lagari at martilyo, habang ang isa pang imahe may bitbit namang toolbox, Santo Niño de Pasyon na nasa tabi ng krus at may hawak na mga pako at marami pang iba. Ito na ang ika-4 na Santo Niño exhibit sa San Guillermo Parish Church. Layon din ng mga organizers na paalalahanan ng publiko na huwag panghinaan ng loob lalo't nasa ilalim pa rin ng pandemya ang bansa. Binuksan ang exhibit noong January 27 at nagtapos nitong weekend. Gracie Rotao para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.